ipanalangin ang Oratio Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Sa aming batikosod, oh, pati Arbonong Junior, oh, Bernie Bitok,
3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi pero hubok ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Good morning. Friday! Basta Friday! Viernes! Galaw-galaw! Shake your body, body, dance up. Shake your body, body, dance up tonight. Kinaraan. Walay bago-bago na. Walay ka nang mas bago-bago pa na. Tiny bubble in the wine. Bago ba ka nang parehag edad ninyo da sa inyong technician diya ba? Ay, naa. Wop bobbling bop lop bop bop to the boot, oh root, to the boot, oh root. Kinaraan mo gyapon. Alas 6:53 sa tong oras. Pebrero 26. Di na ko musultian ng thank God it's Friday. Kaya magmahay ng ubang adlaw. Anong sa Birnis lang magito magpasalamat sa Ginoo. Anong wa may thank God it's Wednesday, thank God it's Thursday. Pila ka adlaw na lang. Kung bago lang mo nakabayad sa inyong mga monthly dues sa February, well, surprise, next week, Marso na sad. Diri landaan sa amo, diri sa home radio, diri sa Veles, ma-feel yun ako. Kung kinsa to'y mga adonahan og porma pero embargohono na ang mga motor. Ma-feel yun na mo kinsa to'y mga adonahan og porma pero di nakabayad og monthly dues. Ay, Diyos ko Lord. Ma-feel yun na mo nga grabe bisag unsa ka gwapa, bisag unsa ka puti, pula og aping, pula og lips. Pero gatinga na ang bayro nun sa bangko. Isa rin mo masultihan ha, hindi ka nag-iisa. Ito po ang baboy nga na Dimple, Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. O sa ngalan ni Art Bonhoc Jr. nga wala gyapon karon, ha? Kay grabe pamugas dito, kay para na ikabayad, kay gingnan siya ni Ma'am Girlie nga ayaw nagbalik sa home radio kung wa kay ikabayad sa Marso. Sumuha nasa dito sa ibayong dagat, bro. Naman siya sa karon sa Saudi Arabia o nasa karon sa, asa sa karon naman siya sa Middle East. Abroad o FW. Oy, Bernis na bitaw karon ha. O sa bato istorya karon magubanuban sa tanto alas 8 mga kagahi. Ato gyapon ning kabalo ko nga kakapingis mo daghang kay 6 PM sa ako nga. Bang anong alas 8 man mo kapingis ba sa kauras? Maning kamo ta kung pwede pa lang alas 6 tanto alas 8 ka magsayo ba ka? Po as ay mo kabala ka sa usa ka oras amo nang i-compress tanan saksak sinagol informasyon, balita, kalingawan ug uban pa, ha? O kumusta man, excited na ba ang tanan sa vaccine? Hala, nibalik lagi mo katulog. Ganina bro, alive pa man kayo mo, payon ako, oy! Excited na ba para sa vaccine? Remember mo itong neto tas Villanueva nga na si Bongo? Yan na si Bongo. Ngayon mo kabalaka na natay vaccine. Hilong yung audience daw. Kinsa diri gusto magpa-vaccine? Why nagpataas? Moni karon. Di ba na may mga gipatuyok-tuyo karon ngay mga sorbi-sorbi kung kinsay magpa-vaccine anana? Kaloyan sa Diyos. Waragin mo to nga, waragin ni 50% ang gusto magpa-vaccine. Naistigmang mga tao. Labi na sa mga tigulang ang nagkakakita nila sa Facebook nga na yung mga video dito nga gi-injection na nakuyapan, na hospital mo na diha. Kamo, ayaw mong tanaw og Facebook.
Gikasapan pa nun ng mama. Day. Tanawan ng video, day. Tinood ba yun ni day? Tanawan, day. Injeksyonan siya o kanang vaccine, day. Oh. Tapos, nakuya pa no kalit, day. Ginawa ko, day. Ingana ding ipik sa vaccine, day. Gikasapan sa anak ko. Pahilom, day, ma. Sunod galing, ma. Ayun nagtanaw Facebook. Labi na mga kagahi, ang kualandaan, ang Armed Forces of the Philippines. Ha? Ang tanan mga Armed Forces of the Philippines na mga personnel mandatory. Ha? Sa tanan na makakuha o ma-vaccinated against COVID-19. Matod pa ni Major General Edgar Arevalo. To get inoculated, mawala ni Ron, siya pasabotan na, or not is not an option. For the members of the Armed Forces of the Philippines, it is a duty. So, mga asawa, kamulo silang vaccine dito, kamo pod mag-rosaryo pod mo joyful mystery. Di ba gini mo na malikayan ng mga tao karon nga medyo maagsog kabalaka? Siyempre, di ba? Dinalian na nga vaccine. Tapos ang percentage ra sa kuan nara sa mga 50%. Labi na kaning Sinovac. Sinovac ba ni? Di ba kaning atong Sinovac lagi, tama. All military personnel serving as health frontliners are required to get inoculated with a vaccine from Sinovac. Sinovac. Sino ba? So mo na itong giingon karon. So kung inyong mga bana or family members na sa Armed Forces of the Philippines, at least mabakunahan sila. Kung medyo na mo'y kaba, wa mo'y choice kung dili at tumog katedral, dagkot mong kandila, ampo na lang mo. Wa man tayo mabot. So bakit dagan nang kaya po inindot na ko na. Pero naiuban sa mga grupo, sa mga, tawag ani, grupo sa mga BPO, o naiuban mga pipilang ang mga magsasaka, tutol. Kana mga gingon nga, kamo ang una, bitaw? Kamo ang una nga makakuha og Sinovac. Ano rin sila, kamo na diya, dili mi gusto. Noon sa naman noon eh. Nganong sila, dili man sila ganahan. Kamura, kamoy una diya. Kung ayuda, maglimnya. Pag ingon og vaccine, atras tanan. Kaya gina-requirement daw ni karon dapat yun sa mga kumpanya. Og ang mga private karon, munang uban, dili Sinovac ang paliton. Muna ang atong question for today. Para ninyo, kinahanglan ba jud na i-require sa mga private companies, private, pribadong kumpanya, ang COVID vaccine sa mga empleyado. O kamo nga mga empleyado sa pribado. Para sa inyo, kinahanglan ba yun? Or agreeable? O yun ba mo ana? Nga i-require ang sa pribadong kumpanya, tanan, as in na nutshell ng mga empleyado nga tagaan og COVID vaccine. Oo! Kay para safety ang kumpanya. Balang magwaras mo diya. Para nanay Christmas party sa December. Mo biyan ay nawala, no? Tungod aning COVID, why Christmas party na virtual ra. Wala nila napagawas ilang talent sa pagsayaw-sayaw. Ingon ng uban, dili! Kung kinsa ray ganahan, ipauna ng mga supervisor ng laig batasan. Kalang mga manager nga mga kuan kayo, nga mga mata pobre nga mga manager, kalang may una. Soko kay kada. Og siyempre, depende kung na ay acceptance package. Wow. Kaya kung naman ko'y attorney na ay acceptance fee, di ba kung na kaso, di ba? Pwede rin, depende. Sana? Pwede. Depende. Ayaw ko kapila-pila kaya wako'y trabaho. Ay, tama. Kana na lang. Wako'y labot ang inyong vaccine. Wako'y trabaho. Kana.
Kaya igaling mo, kanang may trabaho, kamo pa'y pa-chusi-chusi. Mo na itong kuhan karong buntaga. Sige daw, kani kalingawan lang ha, ilang mo kalain gud. Ato lang kuno ng pulso nato ba. Oy, istoryahan sa lahat ng mga trending karong mga panahon na. Ang una nga trending, nadawatan na ba ninyong kamatuoran nga si Ellen Adarna na o si Derek Ramsey na karon? Nganong lagot man gyud kayo mo? Nganong mayon man gyud mo nga lami pagi pagsagpao? Nganong lagot man kayo mo nga single man na silang duha? Basi nasuya lang mo kay wa mo katilaw ni kuan Ellen. Single man po, gibulagan man po ni Derek Ramsey. Iyang uyab. Kita pa ko siyang video to, nga surprise pa siya, pero bulag de gyapon. Si Ellen Adarna, igolan niyang gikuha ang kuan. Igolan niya gikuha ang similya ni John Lloyd Cruz. Sus Ellen, kung similya rin mong gusto, tindaghanan akong similya rin. Similya rin mong gusto rin. Maura namin ni John Lloyd. Pareha po minay kandiis. Pareha po may kulot-kulot gamay. Wala ni matistingan akong acting skills sa gugmang giahak lang gid na kuan, pero kung gitagan po kong chance sa movies basin di ay. Pero technically single man sila duha, technically di man pud sila minyo. Suya kay mo da. Giripinsan ako may gala kay igagaw mo gud ni Derek Ramsey. Pero kani mo is tinuod nga trending karon. Sige daw ipakita na Brad. Mga kagahi kani gwapo kay nga trending. Actually, kung imong tanahon ng picture, mura ra gid sa ordinaryo ra kayo, pero tingala ka niabot na kini sa 235,000 ka reaction ug kapin 125,000 ka share. So malamang ang reach ani millions na ni. Mga kagahi, ang post sa kabata nga si Draco Linos Sodaria. Oh, ha? O sa ka Facebook account ra gini sa kabata ha. Nga taga Malaybalay City. Kung tanaw niyo sa online, tanong mo sa online. Ang naitabo, nagpatak-patak ni sila para sa 11th birthday sa ilang barkada nga si B-Boy. Giplano daw kinitulo siyang mga barkada. Again ha, mga 11 years old, mo pa nga mga edad ha, ingani nga mga edad ha. Tapos ilang gusto i-surprise si B-Boy. Tapos nag-amot-amot sila. Nakaabot ang ilang kwarta og 100. Og katong 100 pesos. Sus, grabe, touching gani. Nga gipalit nila ang 100, gipalit din nila og tanawa, pansit canton, loaf bread, cupcake, tapos chichirya, di ba ang ilang gisagol-sagol? Di ba? Siguro na yung mga dingdong ato, kanang mga ana ba? Kanang mga mamiso ba? Sa tindahan, no? Gibutang raw. Kana nasa picture ka rin, no? Ana, oh. Tapos, chichirya, tapos nagpahit na sila juice, gitimpla, gibutang din sa pitsil. Tapos, napa sila patabon-tabon sa mata ni B-Boy, di ba? Pa-surprise, ana. Kaya kanina siya na bata, medyo pitos giday, no? Di, wag gagawan. So, gitabunan taro yung mata, tapos pagtanaw, tadan! Surprise! Grabe! So, ang magbarkada nga mga bata niya, gi-share na nila ang again, pansit canton. Kanang pansit canton lang ba nga kanang kung palit, instant lago ng pansit canton. Dili pagi katong nay karne yun na dili. Instant rin nga pansit canton. Loaf bread, cupcake, para na po'y dessert. In fairness ha, chichirya, para na ikuan sa mga bala, ug juice nga gitimpla sa pitsil. Yan. Nagtrending mga kagahi og niabot kini again sa 235,000 reactions og kapin 125,000 shares. Grabe. Ang galing. Galing nga ay, ba? Very good kay nga mga bata. Imagine na silang edad ana. Mo na ilang nauna-unaan na mag-surprise sa ilang friends. Padalin nyo dito duha ka karton nga pansit canton. Pansit canton na digapon. Kaapilin ninyo udong dito ha. Ang juice ha.
Galing naman ng mga bata. Alam mo, sa nga nga mga klase nga bata, mo reflect din na unsa nga klase ilang parents. Always remember gini na. Pag maayo galit kinaiya ang mga bata, maayo ginagkinaiya ang mga ginikanan. Kaya dito man na nila na-learn sa ilang kung kinsa nagpadako nila. Ako mga anak, mga buotan yun na siya. I-relate yun na siya kung galingon. Galingan ninyo mga bataan mo eh. Galing yung ninyo. Very good yung mo. Kung kinsa manggali ang ginikanan ng mga batana nga na adunay malumoy. Malumoy bayot. Malumong kasing-kasing. Palihog please. Ayaw na mo pag family planning, pagbuhat pamugdagan bata, mga 22 ka buok. Dapat ingana ang pagkuan sa DOH, no? Ang pag-family planning, tanawon sa kinaiya ba? O kaninga bata, oy bright, okay ma'am, padagan pa mo ma'am, suportahan mo sa gobyerno, mga 22 kabuk imong anak buhaton. Ay ma'am, bugokon imong anak. Ay kabala ka ma'am, ay sa kagkakwa, di kami judgmental. Tanaw na to sa kinaiya kung may ba mo respeto. Uy, may mo respeto ma'am. Sige, mga balidosi lang kabuk nga ni ma'am ha. Ana. Uy kani, uy bugokon. Uy batig naong. Pero athletic. Pwede na sa sports ma'am. Sige ma'am ha. Pagbuhat anig baliwalo ka buok. Ana. Ana ba? Way talent. Medyo ko talayg batasan. Ipalaygit diretso. Ma'am, dawato itong kamatuora ma'am. Medyo pangit yun ang inyong kuan ma'am. Ang klase sa similya sa imong bana. So, tama rin ng isa ma'am. Magpalaygit na rin ta ma'am ha. Dapat ganon. Nga na dapat ang mga tirada diha. Para at least ngayon ako. Bernes! O sa ba kutob ka ng Pebrero? 29 ba ta karong kutob? Ay 28 ra? So luwas sa butong na tao sa February 29. Why birthday? Tapos ilang araw na lang Holy Week na pod, ha? So maghinulso sa atong sala para mawala ning COVID, ha? Tapos siyempre, di mabumabikilan eh. Balikan na to ang vaccine. Grabe ang Canada, no? Kabalo ba mo nga ang Canada? Ang ilang gi-order kay 5 times sobra sa ilang population. Hala. 338 million dosage. 5 times sobra sa ilang population. Grabe. Ang UK, 457 million ka doses ang gi-order. 3.6 times na sobra sa ilang population. No? Ang US, 1.2. So, twice ra sa ilang population. Sa bagay, dako-dako man sagod na ang US. Grabe, sana all dato ang kumpanya. Dato. Ang looy, praning India. Ang India, kabalo ba mo, gi-order nila 116 million. 4% lang sa ilang population. 4% lang. Ang Indonesia, oy, harang, dako-dako gamay. 190 million, 38% sa ilang population. Ang Saudi Arabia, 3 million ra ang ilang gi-order. 4% lang sa ilang population. According niya sa BBC, ha? Sa BBC, CBN? Ang sa Pilipinas kaya? More than sa population, ang gipatuob. Mag-order og balid ka pila ka dump truck nga luya. Para mo na lay pabukalan. Daw magtuob na lang ta kay mas mayo pa. Mo na ni ron. Sa Cagayan de Oro. Oy, gahapon di man nato ni na-interview day si nakalimutag pangutana ni James Andrade day. Kay ilan na gyud ipatuman ang Motorela zoning or color coding. Just in case wa mo kabalo sa kadugay-dugay ninyo diri sa Cagayan de Oro. Kung tanaw ninyo ang Motorela, lahi yung nag-color, na blue, na ay, unsa pa ba, na ay green. Orange ba na? Na ay orange. Kanang mga color, actually,
kuha na siya actually kanang nanagin na sila designated na ruta. For example, kanang blue na lahi, kanang green lahi na, makasandig na, kaning nga color konsolasyon na. Ana na siya. Og ilan na gida nang i-implementar na gidaw. Actually dugay ra man gini siya nga ordinansa, dugay ra ni siya nga balaod. Pero mo ni karon ang advisory sa RTA nga ang buhatan sa Roads and Traffic Administration nagpahibalo sa tanan nga dunay ipahigayong mga motorela zoning o color coding scheme. Sa mga babot ng mga adlaw, kini ipatuman base sa City Ordinance para sa regulasyon sa mga motorela. O gihangyo po ng inyong pagsabot. Tabang operasyon alang sa malampuson nga pag-atuman ni ini. Para din na magtapok-tapok, siyempre naman ko'y ruta nga kusugayo mo nang bisag dili na ko na ruta, di ako manguha, di ako muagi kay mas dagan di ang tao. Gansi may nga ruta kay gamay rag tao kani. Kay sa Cagayan di Oro na daan, more than 4,000 ka motorila ta din Jesus. Mao lagi ni. Ang pangutana ani ron unsaon pag-implementaan ni? Unsa lugar matag kanto na RTA magtindog. So mahulog na sad ni nga magsugo na sa sugod ani, pirmiro mga semana na siya magbantay stricto. Eventually nakita nga murag kapoy man. Muitom lang atong tangkugo ani. Say awayon pa ta sa mga kuan, sa mga pasahero. Sumoingon na lang siya nga, sagdi na di kanya-kanya ra gyapon ta. Mo magini problema ba? Naay ordinansa. Naay balaod, ang problema na po din ang pag-implementar. Usay mo no, sobrang ta ka. Sa tiyo na ilang, ayahay mo kita kanin. Kita manggod rin na naanad yung tag ka ng gina-door to door kita katod ba? Di presa ka ng uban nasod. Pasayloag yung ko, ay mo kalain na ko. Pasayloag yung ko nga ni compare na punta sa laing nasod. Sa Singapore lang. Sa Singapore, nagi lugar nga di aragyod ang, except sa mga taxi ha, sa ila lang public lugar nga butan na to vehicle, pranang mga jeepney or kuan nila. Nagi area nga di aragyod kating sakay o di kating dilig yung kanila hunungan. Muna ang mga tao, magbaklay yun. At least exercise pa. Kita din labi na diri sa ato, dagang kita suksok, labi na diya ka padulong sa Nazaret, nga dagang kay mga malibog ka sa mga numbers diya. Naanad mo kita diri nga gina-door to door ta. Diya talapit sa kanto, di mo naog dito sa unahan, di mo naog dito po sa unahan. Pero kaya sa mga jeep kaya nato diri, gusto kita nga pina-door to door. Mo na ang resulta karon. Muna karon dagang kita rela. So hopefully, mga bossing, mga sir, good luck sa atong mga RTA sa pagpatuman ini. Tanan, di lang ta may sugod ani. I'm sure, kadugayan, kapuyan na po, kay kulang ra po biya. Matod pa ni Boss James Andrade, kulang ba sila. Pila ra ba sila kabuk personahe. So smog ginay naka, kuan dia. Pila ra may kabokser. Oh, tapila ka kanto ni dire. Tosay, sila ra po atangan sa mga motorila. Pag-ana, lingot ta, balik. Alright, so nadiri ang mga mo man ilang mga ruta, di ba? O kana Agora, so nay Agora route. Blue ang color. Ang kaning orange o yellow, Consolacion route. Tapos ang green, Makasandig route. Ang pula, Kamaman-an route. Yellow, Carmen. So ang Carmen, ang yellow, Carmen ragide na di. Yan. So muna siya nga mga wala lagi motorela sa uptown. Ganito kami sa Makati. Ganito kami sa uptown. Walang motorela. Uy, nakamata na ba itong gestana? Wala na motobag? Adi magbalita sa ta. Alas 7:16 sa atong oras. Ano yan na ang atong mga gahi nga balita? Uy, balita manggod. Kadyo lang. Mga gahi nga balita! Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. R. Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita.
Sa ngalan ni Art Bonhoc Jr., ako si Stin Taneo ug anian na ang mga gahi nga balita. Patay ang usa ka pasahero sa pribadong bus sa aksidente sa barangay Lirungan, Talakag, Bukidnon. Ang bus dunay 44 kasakay nga mga miyembro sa Roman Catholic Catechist sa Wao, Lanao del Sur nga padulong unta magrekoleksyon. 17 ka mga sakay niini gidala sa ospital. Sa investigasyon nawad-an og break ang maong bus. Gahi nga balita. Tulo patay sa aksidente sa dalan sa San Isidro, Bunawan, Agusan del Sur. Mga biktima, duha ka pasahero ug driver sa usa ka multicab nga nakabangga sa Center Island. Sa investigasyon, paspas ang padagan sa multicab ug wala napansin sa driver ang Center Island. Gahi nga balita. Nakuryentehan ang usa ka lalaki kamulong pagpamintal sa atop sa usa ka balay sa barangay Agusan, Cagayan de Oro. Sumala sa mga residente nga nakita nila ang usa ka lalaki nga nag-aso ang lawas. Sa investigasyon, naigo sa paint roller ang kable sa kuryente, hinungdan nga giground ang kuryente. Daling nadala sa ospital ang lalaki. Gahi nga balita. Gisunog sa miyembro sa NPA ang duha ka heavy equipment sa barangay Binukan, Malimono, Surigao del Norte. Sumala sa mga pulis nga naa sa 7 ka mga lalaki ang nagbutang og gasolina sa dump truck ug bakho nga gamit sa konstruksyon sa Farm to Market Road. Extortion ang anggulo sa investigasyon. Niabot sa 5 million pesos ang danyos sa insidente. Gahi nga balita. Arestado ang usa ka online teacher sa bypass sa barangay 6, Malaybalay City, Bukidnon. Nakuha kaniya ang 5 ka sachet sa sabu. Ang suspect taod-taod nang gisurveillance sa otoridad. Gahi nga balita. Sa ngalan ni Art Bonhoc Jr., ako si Stin Taneo para sa mga gahi nga balita. Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Miramax! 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 Grabe yun kagahi! Birthday cute kalami. Miramax! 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 Ang balag asawa. Balik ang kagana, di bastard maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Guno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate, plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Farm Save Pharmacy, Emerald Pharmacy, Elikin Pharmacy, Azor Store, Selmari Pharmacy, KCG Pharmacy, Edos Loading Station, Bresa Drugstore, BHW Federation Store, Tony's Pharmacy, Garsota Eatery, Downey Marketing, Pamagan Store, Shelo Pharmacy, LCA Pharmacy. Kami mo dayag sa aming ang dahigon, umabati ko sa aming batikoson. Oh, pati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok, Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Nagbabalik po ang Hilas King, ang baboy nga na Dimple Bernie Bitok-Bitok. Ay, nagawa sa siyaring adlaw. Trabaho na sa ta mga bossing, mga boss.
Hello, deko da kang boss Dodoy Dadya. Naman siya sa karon siya sa pagatpat man siguro. Boss Doy, morning ni mo dia. Og sa imong mga gwapo nga mga driver da sa imong mga kuan. Sa imong mga dump truck ug uban pa. I miss you na boss. Kuan man natang pangalan niya. D3 Liali Aggregates, medyo na. Tama ba na, boss? D3 Liali Aggregates. Morning, boss. Oh, good morning also sa kuan. Kay boss partner June Abbas sa RP Abbas Trucking. Partner, sulungon ta kada partner ha. Mas lami man daw imong kuan na partner. Lami man daw imong trucking na partner. Kay lami daw kape na isagol mga kuan engine oil. Adyo lang balikan sa nato. Para sa inyo ba, okay lang ba nga sa mga pribadong mga kumpanya nga i-require yun tanan mga empleyado? Ang letter A, ang oo, 36%. In fairness naman, dagan. 29% nagyapoy pagduwa-duwa. Dili mo bahala mo diya. Letter C, wa mi labot, kamura diya kay wa mi trabaho. Murag dagan-dagan sa duway trabaho. Murag yun lang, wa mi L diya. May galing mo kay nami trabaho. Murag magwi, tama no, murag magwi. 36, 29, 36. Sarap ng buhay. Ate, akadyo lang ha. Sige daw, kamuda, komento daw mo diya mga kagahi kung sa inyong kuanan ng about. Ato ni Bernes makaron napingis mo kagahapon atong ipasulod og sayo karon si Lito Inglesero, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, the celebrity taxi driver Lito Inglesero. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Buntag, Cagayan City. Good morning, Northern Mindanao. To all the people listening right now, good morning sa inyo da. Okay. Good morning. Kini lang yan. Kumusta ang pag-report ni Isten? Medyo nakapasar na ba? Kulang pagyapong gamay. There's konti. There's lacking. There's lacking small. Slacking small. Barag mas lahi ra gyud ang ikaw gilugan? Mga kaigsunan. Lahi ra gyud ang mga Lito nga style. Dapat gyud pinaisog gyud na dapat ang balita gyud no. Kuan ba? Halian na ang mga gahi nga balita. Sige daw. Anong sampol? Dapat. Usa ka bypass operation gisukol patay. Sa kabay ba sa operasyon yan? Sige ba? Gahi nga balita. Lito Inglesero version. Sa ngalan ni Art Bunhog Jr., kinis Lito Inglesero, patay ang usa ka pasahero sa pribadong bus aksidente sa barangay Lirungan, Talakag, Bukidnon. Diyan lang, bro malaya. Si Lito Inglesero, patay! Napatay si Lito. So nga Sabi na pala. mo gana ba? Si Lito Inglesero na sapon sa bana, patay! Sabi na gana nga balita. Anong kailangan balita? Anong masuko mo gipiminti? Ano ba? Binaisog ba? Binaisog. Pinaisog yun na dapat? Usa ka kawatan, way swerte, patay! Dabi ko kato na disgrasya, nabuhi raman. Usa ka na disgrasya, nabuhi, wa na matay! Wala na iban mga reporter, bisag babae kay pinasuko na po gyapon. Patay! Usa ka lalaki, gihilam, wa kasukol, hapit na matay. By the way, Lito, what's your comment about the vaccine? Ikaw ba kung for example, maingon si Mayor diya, o linya tanan mga taxi driver, o nahon o pabaksin ng mga taxi driver, mo linya ka? Di ko eh. Ano man? Libre na galing na! Agas. Buang. May galing mo, giunahon mo, pati mo makon, frontliner ba mo, kung ba drive? Anong diliman ka? Di ko eh. Ano man, wakay saling? Munsa pa lang ko. Nabuang mga kabalo ka.
ang kanang vaccine sa COVID, naraman na siya kuan side effects sa katong mga bana nga mga talapungo, Pero- mga himayi, kanang Pero mga himayi. ako ipa-explain ako. Ah. Ang ug ako manggaling di ko magpabaksin total. Ang Ginoo may nakabalo sa akong kinabuhi og diha ra ko taman. Ang gilabot-labot po nung Ginoo mo. Unya mo na po nung Ginoo, ako na po, tanan na lang po. Si Baong ko Mo na Ginoo, ako na sad. sa ako na sa Finland. O pag COVID, akong sala. Karon na may vaccine, ako lang gyapon. Mo na Ginoo sa inyo, mo na masukog na sa inyo. Tanan na lang gid ako. Oh. Nangawat ako gyapon. Ang ginuray na sayod, ako na po. Pag-abot sa korte. Tinod ba nga nangawat ka? Ang Ginoo ra gyud na sayo. Ako na po isa lang. Pero ikaw really in the real answer from the heart, you're not convinced to have a vaccine? Yeah, no. Why you don't have a trust to the vaccine? Dili kay ko. Sa di mo nadunggan about sa vaccine day? Ha? Sa di mo nadunggan? Ako I heard na there's a side effect. Asa man ni mo nadunggan na? Ha? Amo ni mo Sa nadunggan? internet. Oh, sunod ayaw nagtanog internet. Mo na Nakadaot ni mo. Tanaw mo kag internet alawa, di na wala nang kay salig sa kuan. Mo nang karon iingnon gyud nga nay bag-ong variant, nay bag-ong klase sa COVID para mahadlok mo para magpakuan gyud ka. Magpa-COVID pero ikaw bra dili gyud ka brad. Di ko. Kadumdum ka nga ang karon nga time. Oh. Kadumdum kapag naidakop gali, ang tao magpas nagsuot og face mask og face shield kay naidakop. Mas mahadlok pa ang tao sa dakop kaysa sa COVID. Alang will the time while driving my taxi around the city, there's a checkpoint. There's a lot of police and RTA Oh. to check the passenger. Automatic din naaya pa na masuot. Aya pa mo sa loob. Uy, naidakop. Pero sa COVID, Wa na hadlok. Ang gikahadlokan ang dakop. Tawsa man nimo na maghulat ng gitani nga kuan. Ulat ng tagkano sa tataman. Sa ikaw sa madunggan nimo sa mga taxi driver, magpabaksin. Dili, masugot. Sa imong pagtuo. Sa Kung sorbeyo ng mga taxi driver, magpabaksin dili. dili na almost 50% siguro or 80% ana. Nga dili mo Naiuban, akong gipangutana katong neto. Depende man na may kuan brad. Iimpas man nimong taxi. Oh. Ha? Lito. Oh. Di ka magpabaksin. Oh. Ipabaksin ka na mo. Oh, di ko. Dili man kay importante man eh. Dili ko. Kailangan maning baksin kay para mawadan mo kuan. Di gabog ko. Impason ako na pelikula na imong taxi, ako impason. Sige, okay. Kwarta-kwarta. So defindi day yaman. Kwarta gabon eh. Siguro depende sa mo inject. O sa depende sa? Mo inject. O depende si asa dapat i-inject. Paano gilin niya man, inject. Nailan ng isa ba? Tsama ka, nituwad man. Pag talikod. Oh, ba't sa na nga-inject? Pero mo na, saan taman ni karon talabi na kung, di sa may naibawaan ni mga dagan, may brand per brand. Sa may naibawaan ni mga vaccine, basta kini mo naibawaan ng vaccine ka na pong baratuhon, na may mga nindot karon. Sa may pinaka-effective daw karon? Itong Pfizer? Sa ba, so far? Ang Pfizer may pinakakuan, pero mo na pero na sa may side effect. Sa mga sige pamay brad, kanang mga sige o kanang sige pamira sa mga kanang mga pasahero. Maluyang mo na. Ang pinaka-delikado daw kung nadunggan na. Ang side effect kaya dili na mugahi ang imo. Isan pag imna ni mug Biramax wa na gyud. Actually, si Mon Tulfo galing niingon day siya nga nakakuha day siya, no? Pero gikag China, tapos ismagol pag yun, pandamay. Wala man daw sakto. Yun siya nga, walang mali siya. Yung pangalawang bakuna, parang Viagra tuwing umaga. Pag-order na 2 ka box. Nag-text diretso si Lingling. Paibura mo ng Viagra kung siya. Pag-order 2 ka box. Diretso. Pero katong with extender. Amay pay talong.
Tay nako. Morning karon galaban ang ulo sa mga tao karon kay. Pila problema, pila ba na budget o kuanon para magpalit ta og bakuna. Tapos kana ba ang bakuna, I'm sure nayuban ay mauna ditong batch katong libre nga gihatag sa China. Kana may libre yatag. So motong ipauna to nasa listahan ang mga frontliners. Ang problema lang karon katong nasa una, naglali sila, ikaw una, hindi ka muna. Kamo una, nakakamura bahala mo di. Wala ba? Sige, sunod semana pa ko. Muna gingon. Siguro ilaron siguro no. Okay, linya tanan, nay ayuda, nay sap, linya tanan. Pag linya tanan, okay, before sa sap, vaccine sa bungkag. It's a prank. Anao na lang siguro. Ito, kani suggestion ko lang naman. No? Anao na lang ninyo. Manghatag tao tag 10,000 linya. Linya din natin ang tao. Automatic na. 10,000. Hurot ang taxi driver. Kakapinan o isa kasakong bugas. Grabe. Ubanahin yung pamilya. Ay, linya na bay. Pag linya na bay, lakan din na. Hawiran. Aig dagan. Oh, hawad! So, ni sir? Vaccine eh! Sorry! Uy! Sorry! Ayaw na liyag! Fuck! My boy lollipop. No, gwapong idea, no? Wala na. Humana. Humana na injection. O di na lang ka magsaba. Butangan nila ang tambal dito, dili ni vaccine. Ana na lang. Nice idea, gyapon. Dili, ang imarkado, vitamin C. Ana. Pwede. Or kanang kuha ni sa kanang pampagwa, glutathione. Ana na lang nato. Sa bagay, kung kita confident sa tanga sa kayuhan man pud na, ana na lang nato. Pagpansak. Glutathione niya. Paputi ni. Puti ni. Pagumana tanan. Ay kay pagpainit yung mga kuya pagkabit. Papabuti ni. Di kumana tanan. Ay, di ka mo declare. Actually, Salamat sa iyong cooperation. vaccine to siya. Di magid ka kadagan og duha ka pa ba? Unsa man? Nice idea or dili? Di lang ko kabalo kang kuan, di lang ko kabalo kang Kuya Joey sa Kilayan kung muuyon ba siya ana, ha? Kuya, unsa kay mayo kuya nga nang before mo mag-release sa inyong loan diha sa kooperatiba, injikan sa Ma'am, ma-times to ni imong loan nimo, ma'am. Kung magpa-inject kag vaccine. Ana na lang. Burag na ikuan ba? Na konsuelo ba? Barter. Kablo na ka sa mga tao. Sa kalisod sa mga tao, ang uban maging ginadonate na mga kidney. Para lang ginawa, na lang. Kung dili mo, Ako di times to yung loan. Yang iyo kay kwadto miaging semana. Ano man? Sir, dugay na gid may kuyog-kuyog nga wagin may liwat ba? Paliwati siya ko sir, tagaan ta lang kag 10,000. Tawala ka masugot? Oo, sugot eh. Wow. Marupok. Di balik ka marupok. Di balik ka dali mo bigay. Di Ka nang nga? Di ba kita mo bigay anang mingon nga? Kumusta po sa hero karon kuya? Mingaw lagi kayo. Kung nay mo offer sa imo 500, okay. Okay, dako na nagkatabang sa imo. Nay mo ana sa hero. Ano yan? Kanang 500 kuya, dako na nagkatabang sa. Di, ako gimagine ako kasi itsura na. Injelok siya ng itsura na. Dili po. Dili kayo siya. Depende pero sa dagway siguro sa nag-offer ba? Kaluan ni mo newspaper, matabang-tabang na. Babae ba ni lalaki? Ha? Both. Di kana mo open og 500 ba? Na Babae na lalaki? di kon siya vote. Ay, Half ba, half. Nagsakay siya pambot ba? boat. Kasi lang, kanang boat nga nasa taas, unsa may tawag ana? High boat. Kung ubos, Lower boat. low. Low boat. Amo rin tawag na. low. Kung nasa taas ang boat, High boat. high boat. Kung nasa ubo, Low boat. morning resulta bala wala si kagahian. Ang atong mga topic way hinungdan. Hello, day ko na sa kumasiling. First batch sa COVID-19 vaccine from China mo abot karong Sunday. 600,000 ka shots. Unahan ng mga taxi driver din eh. Una na, Brad. Muna ni. Paulay sa kong driver na.
O Nara, maraming salamat po muli sa Sinovac at sa China. Okay, close na kita sa China gilagi Brad. The 2-shot vaccine delivery will be enough to cover 50,000 soldiers. O, cover na ka, soldiers. Kanang abaga, Abaga, soldiers. Abaga. Unsay tawag ka ng bag sa soldier? shoulder bag. So, 50,000 ka soldiers, sila yung una, plus 250,000 ka health workers. Sila ang top priority. Oh. So, kung relatives mo ana nila, pag rosaryo na mo, na tana walay di mayong effect. I hope. Alam mo, sa tino nila, alam mo kalain po. Medyo normal masagin nga medyo maaksyon kakabalaka. Kasi siyempre, di ba, mga sa una nga mga vaccine, na yung mga makita Na yung nila mga sa video. na yung mga kuan ba? So karon nanay questionnaire daw karon tanawon kung ikaw willing ba ka makadaw. Nana may ga ato pa mang miaging bulan nagsugod na sila survey there sa Cagayan. Kada balay tagaan kag fill upan nimo kung musugot ba kag dili tapos unsay purpose nganong dili. Ano din ha? Oh, ang purpose na ako ma'am nga akong bana mabag-o na. Oy, matol ba ni Kuya Joey sa Kilayan sa OIC? Ang injikan sa vaccine kuya katorang nag-loan na sige kita ni Juna. Si Juna. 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 Oo, igagaw ni Judith. Kada rapit sa primero makikita sa mo si Judith na gina. Oh. Kadugayan Si Juna. hindi mo pansinon, magmahay na si Judith. Ang musunod ana si Juna na dayon. Muto nga si Juna. Para mabuhi og makabayad na jud si Ma'am, niabot na si Juna. Oh. Injeksyonan daw kag vaccine, ma'am. Automatic. Sugot ito. Magbayad diretso, makapuliki gyud og baligya sa mga kababuyan. Sama ni Lito nga Juna kaayo jud. Ano ba day? Na ba di ay Lito Gonzaga, Juna kaayo. na si Juna? 2016 pa man din yun. Gaya na kayo. So tamang giyon sa mga kooperatiba. Unahon na tong inject tong mga way bayad-bayad para makabayad gyud daw. Kay mahadlok Ang man mga lugaon. na. Ha? Ma'am. Ma'am, tungod ma'am kay Juna naman mo, ma'am. Mabay ka mo daw unahon og injection. Di, mo bay ko. Pangitan na to nagpamagi. Ang problema na halin naman baboy. Wala na may baboy siya. Gigipatay. No? Alam mo, ang problema ni karon kay adlok na mo kano baboy kay nanapoy sa to. ASF. Karon na po daw, ang bantay na po mga manok, kay nanapoy birds flu. Sunod. Sus, kamo mga ilaga, bantay-bantay yun mo. Ang sunod, ang isda na sad. Patay na. Sa isda po na, so man, red tide. Oh, red. Sa kung sana may itong iwanan. Anyway, alas 7:40 sa mong pagbalik. O sige na, ano yan ang gugmang giyak. Musunod na, kadyon lang kayo, mamuga sa miya, kadyon lang gigayo ha. Kainibay, kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawa sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing.
Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Guno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate, plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Lifewell Pharmacy, 5 Days Pharmacy, Oro Pharmacy, Lucibeth Pharmacy, MAPS Pharmacy, Farmasya Ko, AJT Pharmacy, Avi Heart Pharmacy, K Drugstore, JAE Pharmacy, Bufarco Pharmacy, Rica Pharmacy, ug sa Save All Pharmacy sa Kugon, Pinikitan ug Capitol Compound. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak Upaya kinindughan ko ano nili akong masgama Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan Ano yun ang utana ba? Dati ba daw kong macho dancer? Dito ko na discover ni isang asawa. Macho dancer ko siya, ang waiter. Alas 7:43 sa tang oras na babalik po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok ko. Siyempre, Of course, ang English genius ng bayan. My name is Lito English. mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Now, Lito. Oy, siyempre ang atong gugmang giyak serye, Bernes na o lahing episode, ay atid sa atin ng Biramax Capsule! May pa mag-Biramax Capsule na lang mo. Hello wala sa atong mga bossing diya, mga amo, mga sir. Pretty cute Partner John Abbas, tagaan ko rin ni siya guan Biramax Capsule. Namaguyuban diya nga mugahay pa. Sa edad, kumbati pa. Kaya pa kayo. Pero tungod sa sobras trabaho, Very stress, mga kota, labi na karon asa ka mangutang karon mga panahon na usa ang pag-sales kay pandemic. Ano man na ba? Mono say mawala ka sa Kanang imong wala yung paminsar. masugod nga utangan. Kana. Mawala na kasi mong paminsar. Tanan nimong gi-PM sin ra ka tanan, sen. Wakoy L. Sin ra ka, Kahit wakoy lang L. So mo nang may tabo diya, murag wa nay pulos, muok-ok. Mo nang kailangan mong tabang sa Biramax Capsule. Gabi kadlawon, magbuntag mga kagahi. Buntag unto hapon. Bisa pagbasa na comforter pwede ihay-hay. Bitaw, way problema. Ay mo kabalaka ni kung nabalaka mo nga. Sa mo na burn. Masun yung makuan mi anama. Anak kalamian niya, herbal mo gani siya. FDA approved ni siya. So walay side effects ni siya. Mo nang okay kayo. Lami kay ni siyang Biramax mga 30 minutes before sa mga arangkada dia. Itulakan ni mo ni og kanang mga Hot water. medyo hot water para mas dali siya ma-dissolve, para mas effective. Ayaw bugnaw. Kay malangay mo kung bugnaw mo basig Lunis na ka nakamata. Sayop dito ako, day. Sayop. Anong day? Ice water nung ina. Dili, dapat hot water. Sapi, tsaa, kana mo pinaka-effective. Tapos, iguigo mo pa ka, istorya sa mo. Pahita sa mo istorya. Kalami Sabay papahita ng mga istorya, kanang mga bulkan. Mga yan. Sinadilaro sa mo ba? Saan mo birada niya, okay? Ang wanag So, Biramax Capsule. Actually, available na ni sa Oro Farmasya, Farmasya Oro, sa Save All Pharmacy. Pero kung gusto ninyong mag-order sa online, i-search na niyo sa Facebook ang Biramax Capsule main na page. Mag-PM mo dito, na imutubag sa inyo dito, i-deliver sa inyo. Walay problema.
Tomate. Pareha ra gyapon na sa Cherry C, ha? Sa Cherry C nato. Pwede gyapon mo order online. Na cherry actually available naman sa dagan mga parmasya, pero ang Cherry C para dipinsa yung kagalingon, vitamin C with kamo extract, ha? Pwede gyapon mo mag-order online. I-search na ninyo dito ang Cherry C food supplement, ha? Okay kayo. And syempre, dagang salamat po sa TCK. Niangay yun ang Hilas King sa Dacolon King, mga kagahi. Ganahan kay ko every night. Gahapon ba'y nag-walking may ni Mrs. Dito sa among village. Ito, saka mo sa Saka, dito, bitbit ang iro. Hingal ang iro. Samot hingal ang tag-iya. Tapos, exercise sa pa. pangdato nga magbitbit magyug iro mo Para sosyal. Tadili askal, dapat mahalon nga iro yun. Tapos, ang nakalamian ng TCK, kung for example, kamo na mo'y nakao nga daghang kayo, ta gusto ninyo nga di na magtambay sa tinay kay mo man na di ang sakit magsugod. Kanang mga toxic, mga waste sa inyong kalawasan, sa inyong mga gipangkaon diyan, naglauya ba mo, humba, laman loob. Okay raman na. Pero dapat lang ay lang hindi patambay og dugay sa inyong tiyan. Munang kailangan mo mag-TCK para bugwak. Ang pinaka-healthy magid Brad, every morning dapat bugwak yung ka dapat. Pero kung dili mo yung ana, ang TCK mo yung makatabang ninyo. So sa bugnaw nga tubig, so sa kasasye inyong i-shake o maayo bugnaw. Tapos ang nakalamian ni paniya kay napagini siya mga sagol na mga moringa. Madugay siya klase. mo si Jilly. Oo. Kailangan pagkuan nimo imna diretso. Kay mo man na ang gel, mo man na dito ang muhinlo sa imong ilalom dito. Mo day nga bugwak dayon. Pwede mo mag-order online ha, tck.ph. Again, dito sa online, tck.ph. Mag-PM mo dito mga ma'am sir. Pero actually available na po niya sa mga pharmacy din eh. Pwede mo mapalit per sachet o per box, pero mas nakatipid mo kung per box mo. Kung gusto po mo magpalit sa ako, mas maayo. Kay kuan man na siya kanang pamaligya man pug kuan nga product for akos man ni. Ang proceeds ani mo padulong sa tuition sa akong anak. Pero kung paingon na itong mga tao nga wala. Di. Padulong sa I-PM lang ko. PM is the key para makuha ninyo ha. TCK, the Colon King. Are you ready for your Litos quote of the day? Yeah. Life is like a mountain. Hard to climb, but Unsa hard to climb. say climb. Climb din ha. Nag-usap na yung ko na. Nausap na katurag hapon. Hard to climb, but once you get to top, the view is beautiful. Yeah. Sige, paki-explain kay ko may laki ka. Life is like a mountain. Ang kinabuhi sama sa bukid. Hard to climb. Hard to climb. Gahi siya nga mukatkat. But Butterfly, kabog. But Kabog. dili mo na lay man nga bat. Unsa man Lay na? bat. Libang. Pamahaw. Lubot. Dili pod lubot. Lay pod no. But once you get to the top, Sa Macau, ikaw, unsa na? Nalibol. but once you get to the top, Ang matag usa, basin. Sa Macau sa once man, you get imong makuha to the top, ang naa sa ibabaw, the view is beautiful. basin ang lugar na igwapa. Usa na po kaway klarong quote of the day mga kagahi. Kamo na lay adjust ha, kamo may bright ha. Nag-ulan og katawa atong live. Dear kagahi Bernie o kagahi Lito. The hard Bernie and hard Lito. Okay ra ba mo? You're good, both of us. Okay ra ba mo? You're good, both of us. Kana na mo sa may panlawas. I hope you're a good buddy.
Nakipagbulag yun ko kang Nonoy. But I will break for relationship with Nonoy. Kay pamati magin ako, wag gid siya plano magpakasal ka nako. It because of my what do you mean, pamati? I have a feeling. I have a feeling Nonoy I did not be love for me. Mo nang bisang ningon siya nga pa magpakasal na siya, wala na gid ako na siyang ipapauli sa ilang. But at that time, well, Nonoy asking me to get married, no time for love for me. That's the time to break. Pero akong gipabili ng iyang isa ka brief. But the one of break, the new will be, what do you mean, the remain for me. Kay usahay sa tinud na ilang gamingahon ko kang Nonoy. But there's a time will miss of Nonoy. Mo nang kumingahon ko kang Nonoy, But the time will miss Nonoy. simoto na ko yung brief. I will be noise. What do you say mo? I'll smell. I will smell the brief of Nonoy. In fairness, humot ba ya po? So far, there's what do you mean sumot? Very, say humot, fragrance? I love the smell. So there's a passenger last day. Your car is very smell. Ano na? Nawala yung mong kamera lagi. Ngit-ngit sila ito, nawala. Mga kay galaan sa live ni Pano na po si Lito. Ngit-ngit na. Nibalik na ka. Okay nga ni ang naitabo! This is the starting of Love Life. Uy! Pre! Pre, mayong kwan pre. May pinagalaagad rin sa City Hall, pre. Kwan lagi pre kay ako'y kwan pre baka ng Pero sa kayo parang magluya magay mong kuhan, no? Luya magay mong kagalingan, pre. problema lagi ko pre. Sabi lagi problema. Imong dagway, pre. Dagway lagi na nga problema, pre. Kani mong dagway, pre. Dugay lagi na nga problema, pre. Ano saan po ka, pre? Nasapon na po ka, pre. Wala hagas. Na problema na sa ka. Kaya nangay na po iPhone imong uyab na bata. Hagas. Saan mo ka na? Saan mo po imong ipamanong nga naman imong abaga? Mo nang luya magay ka. Problema lagi ko pre kay makigbulag sila libit sa ako pre. At tinuod gina itong chismis, de, pre. Bantura nakita na ko, pre, nga nag-post siya, pre. Ingon siya nga, undangon na nato ni. Anam to ni post siya. So, ikaw di pasabot ato, pre. Lagi pre kay problema kay ko pre kanang mo gani di yanhi ko dire pre tabangi ko pre. Ano lang, siya may giawayan na ninyo, pre. Wala man gud pre gusto siya makigminyo pre. Oh, di pa dahil mo minyo, pre. Wala mo minakasal pre. Tilaw-tilaw to ako pre. Sige ra di kag lumlum, pre. Sige ra di kag pasinaw si mong ulo, de, pre. Taway ka. Noon sampo tayo. Uy, di ba na naman may bata isa? Na isa pre. Mo bitang si Lilibit NBI. Sa NBA pre. Nay bata isa. Muna na mininga. Wala di mo nakasal, eh. Wala pa pre. Di ba sa inyong barangay na may mass wedding karong weekend? Di tama, di sabay lang tama itong mass wedding? Wala pre. Diri ko kang mayor pre. Oy, ajero. Pre, sa tinod alaw lang, pre. Ikaw ba willing maging magpakasalan na imong kwan? Kasi sa tinod alaw lang, pre. Ang mga babae, pre. Siyempre gusto po na nila, pre, nga masecure po na sila. Kay, kung ka na, lipin-lipin lang ka. Kapre ni mo, talabay kay ka. Dagang kay mga pasahero nga gwapa. Unsa pre? Na matintal ni mo. Oh. Unsa pre? Unyag mo, tipas yung lain, be. Drama mo ni pre. Gisampol lang ta ka, pre. Gisampol na ni pre. What if ko mga gusto makita kag lain na mas laming nga babae, uloy kay mong kalibin, way apas. Muna mga babae gusto nga minyuan sila kay at least secure sila silang kaugalingon nga. Basi Si minyuan. Gusto na siya magigminyo pre kay lawag migyuta pre. Oy. Ano sila pre? Kadumdum ka ng gihimong bordok pre, amo na yung dagat na pre. Kanang naibalsa, amo na pre. Grabe yung pasakay po istorya. Dagway ni mo? Amo na tanan pre, kanang naigitog pahalog na plano pre. Amo na pre. Pasakay po istorya. Istorya na ko na ito ni Tarong, pre. Pre, tabangi ko ni Mayor pre, mangyo ko pre. Ano mo gusto ni Mayor?
Magpa-civil sa ko, pre. Mo ba? So dito lang ka sa'yo magpakasal? Dito ra ko. Sa bagay, mas mahin na pre, kaya ang mas wedding pre, dagan mo ko kay pre. Dagang kay, pre, sasaw kay, pre. Maning kami yun. So tinod, ay gumaan magiging ka kasi mo asawa. Grabe nga, gugma, pre. Pero Pre, di- murag busy si Mayor ba pre? No. Murag busy si Mayor pre. Pre ka ng, kuhan, pre, ka ng nakoy 5,000, pre. Tabangi ko, pre. Ha? Tabangi ko, pre. Ano ba? Kano siya magpakasal pre? Karong si mana dapat, pre. Karong si Mana. Pila na? 5,000, pre. Sige, itry na ko pre. Murag lisod ra ba kay sa schedule ni Mayor? So, kano si Mana na ka pre? Kaya na sunod si mana, pre. Karong si I-try na mana. ko pre, pero murag tanaw lang, di ko makapromise pre. Pero lisod kayo na bagyan si Mayor. Pre, kay, kung kano si Mana, busy kay si Mayor pre. Pre, ang iyo, pre, na 15 mil, pre. Dugang, pre. Ikaw na witik ni Mayor, pre. Buntag, pwede ka? Ako na, pwede ko. Pwede ka buntag. Sige. Sige, pre. Pre, buntag, barang ma-assure na ako na sa Pwede imo, na, pre. pre. Pwede na, pre. Pero, nara ba yung mga medyo papili sa ana, pre? Medyo malangay ka kay, pila lang kaadlaw, be aron. Oh, Ta medyo ano pa, pre? Murag maglisod, pre. Ang papilis ba? pila kay Bro, ko na. 30 mil, pre. Actually, pre, nakoy kaila dia. Di Sa siya- tila. Dali ra to, istoryahan naman to siya. Dali ra to makabuka niya. Dali ra kayo. Gidi, gakadlok lagi ko atong mas wedding, pre. Kaya ba si mabaylog, asawa pag-kiss, pre. Di ka bala ka, pre. Di ka ba? pre. Oh, dugang, Actually, pre, dali ra naman tayo may istorya na sulod. Naman tayo mga amigo na ikaw. Lakas ba ka sa kuha? Si salamat kay pre. Actually, pre, di naman, kana si Mayor, pre, di na siya gusto ng anime. Pero ikaw man, lakas ba ka sa kuha? Pre, dudong agig 5 mil, pre. Pre, ay kabala ka, pre. Bisa pag hulde, pre, ako, tawagan ako si Mayor. Pre, ikaw bahala niya, pre. Ay kabala ka. Dabi ang mga ninong ani, pre. Ay, si... Kailangan naman yung mga ninong anagod. Maglisod ta na, pre. Busy ra ba mga Pre, tao? to si congressman, pre. Dito pwede, pre. Di pwede, pre. Maglisod kayo. Di ba soon man mato, pre, congressman, pre. Di kayo mi, ani. Di kayo mi. Pre, na 20 mil, pre. Para si Pila namin ito na? 80 mil na ni? Si congressman siguro, pre. Adyo lang ha. Nasa linya si Kong. Hello, Kong. Sige, Oh, pre. okay, Kong. Oh, bakante daw siya, pre. Okay, sige. Oh, kita. Weekend, pre. May problema, pre. Langga. Ano mga nagsaba na magpakasal na ita? Ang ako nga, ingon bitaw ko sa imo nga, mag-contact insak time. Para Bakit ngayon ka Oh, napot nagdala pag choir. singer. Siguro na kung singer lang. puso? Lang, alas 8 na. So na lang. Pero na Ay, nagdaga-istorya lang. Gini si Mayor. Nabuhi? Mir, Ato na ning sudan lang minyo. Ikaw lalaki, madawat ba ni mo ning bayana? Mir. Day, huwag yung kailangan nakita nila yan eh. Di na maglangay pa. Ano yun? I pronounce you husband and wife. Dalagi, human. Human diritso, alas 8 yung punto na. Uy, teka muna, Brad. Kadyan ang atong technician day nagpa-announce. Gipahibalo ang tanan kaparintihan o kay galaan ni Norberto Alaba Bertodaso nga siya mipanaw na sa laing kalibutan kagabi Pebrero 25. Ang nagpahibalo ang atong technician din nga si Sir Lito Bertodaso. Again, gipahibalo ang tanan kaparintihan o kay galaan ni Norberto Alaba Bertodaso nga siya mipanaw na sa laing kalibutan kagabi Pebrero 25. Ang nagpahibalo si Lito Bertodaso. Boss Lito, condolence ni mo dia, Boss Lito. Alright, ang ningon og oo, dapat lang 50%. Ang 23% yung silag dili, ang 27% ningon na wa ko'y trabaho, wa ko'y el. Daghang salamat sa inyong pag-uban-uban mga kagahi. Sa ngalan ni Art Bonok Jr. og tana pag-uli niya nasa bit-bit nga daghan mga isda. Ito po ang Ilas King Bernie Bitok-Bitok. Of course, ang English genius ng bayan. My name is Lito Inglesero. O kining programang Gahi ni Bay! Kaini bay, kaini bay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. I've seen 1,000 faces, been in and
this, but there's no